7. Marunong
Ganda. Hindi mo mula. Ay, ang mobile. Wow, per-DSM na. Darwin Bricky Ball. Darwin, sa kayo dito. Ayun, yan ang mga Ray Mike na baseball sa lisa. Hindi naman talaga badminton ni Ray Mike. Ayan. KJ! Opo! AJ there, AJ. Hard. Okay na? Ba? Di pa nag-score mga tanong. Ring. Sa third set. Third set na. Ito itong matsura kong raket.